Bumili sila Marvin ng kulay. Open natin baka legit. Ayan, meron pa pala siyang takip. And slime pala to, slime. Wow! Okay. So, dito namin lalagay. Wow, sige lang siya guys. Laka, ang ganda niya. Ay, pakikuha nga yung susi doon sa bakang kwarto sa silong. Ayan, tapos, ito siya. Ito siya ngayon. Ito siya. Para kang luga. Uy, lugo. Sipon. Kaya may kasama siyang ganito. Mangyari ay, Saan mo yung nakita? kunin mo na lang ay susi sa tabahan ka. So, Yun guys, ito pa. Ano kaya ito? Bakit kinakailangan malaman Ang ganito ba? Ay, hindi. Yun guys. Ako na. oh guys, so bibilugin muna natin bago natin bukuin. Oo. So guys, bilog na siya. Ayan, bilog naman, diba? And tutusok-tusok lang natin siya. Parang pagay na. Tapos-dapadin ko muna. Lapad lang din. Para pare. So, Yes. Balita Ang ko cute nung dumating na raw si lalagyan. Alex galing sa Amerika. Ano ba? Tayo ito yung ni Alex lalagyan kayo ah. niya. Cute. Yung naman, ilang buwan pa lang nililigaw sa akin si Alex. Hindi ko pa siya nakikilala ng lubusan. Father, sino naman ate te? An old-fashioned lady. Eh, hindi na uso ngayon yan. Ang importante ngayon, seguridad. Kung ako sa'yo, sasamantala ko na A-upload na namin ito. Okay naman si Alex ah. Yun. May figura na. Buti nakapag-upload kami naman. Kaya ano siyang pag-iisipan ko Para mabuti sa yan. YouTube channel. Ikaw rin ang unang Yun. makakaalam Sana may nun. mas kahit isa O may sige, pero mag-subscribe. tiyak, dadalawin ka agad Sana nun. may Pero masabi kung sa kalilimutan, akin. naimbitahan siya sa gabi ng barangay natin. Pa-like and follow na lang po sa mga nag-like. O, nakakalaman sa duty ko. Ito siya. Saka pakipaulo na ang link sa amin. Napakaganda niya talaga guys. Pero hindi siya totoo. Yun, totoo siya. Ito yung ano natin para ilong So, yung talaga. pinapanood nila kanina nagkatotoo. Okay. Pinapanood naman ng mo. Kasi puro acting lang yung video namin. Kaya ngayon, papakita namin yung De, bali 30. nabili. Namin play. Bago ka rito, bibigyan mo ko ng tuloy and tuloy na Wala pa naman kaming update Hindi naman, para sa hindi naman ako kumuha pa ng bahay. pang-upload natin. Ayaw niyo? Total malapit lang naman ang puso dito eh. 3 bloke lang, tsaka tatawid ka pa na relay. Bigla-bigla Ano? siya doon. Bayad o hindi? Yan. Magbabayad. Ayan na guys, ang ganda, lollipop. Kapag nasira ang hotel, Ganito talaga siya karami guys. Sobrang dami niya and Sige, babayaran ko. lang pa. So So yung guys, kakain muna kami. Bye-bye. Bye-bye. Maya ulit. yan guys, update na lang namin pagkatapos namin kumain. Kasi we're go eat na. Tapos sana may bumili na rin ng bracelet namin and keychain. Text yan guys ha. And kailangan talaga namin ayusin to. Service yata kayo. Kasi kakain kami. Lalagyan ko na si Papa. Yung damit mo ha. Nandiyan na raw si Papa kaya Pwede na natin. pitin na yan. So, Bye-bye. wait lang guys, kakain na kami. Hintayin nyo kami. Sandali lang kami kakain. Hintayin nyo lang yung part 2 ah. Ayun. Ito na yung part 2 ko. Video. Ako lang mag-isa. Wag ka nang kakain na! Walaan mo ang anong ulam namin. Ngayon, kakain lang kami. Eto, text. Kailangan naman
naman natin maghinaw. Stop na natin. Kaya na lang po yung part 2.